Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon, tabi sa Indogabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyana daw ng Webes, petsa 6 kang bulan ning Pebril 25. Mga kaibigan, sa mga tugang tang mga nagdadangog dyan, salamat tunon po sa Indogabos, asa nagaantabay, at mag-iribahan kita naman giraray sa loob ng sarong oras, at mga tugang, siyempre si Father Boots magtatao giraray ngunyan ni hapon ng informasyon, inspirasyon, lalo na ng bendisyon na kamo na nagdadangog ay laging pagpapalain ng Panginoon. Yan mga tugang. Alam mo, sa tuyang pag-urulayan ngunyan, manunugod ini sa support, ibang susuportahan kita, dahil kita pababayaan. Maganda yung support, nakita baga sa buhay, kay po ang taang sinasabi nga ni, support one another. Yan magayon yan mga tugang Pag kita, lalo sa panahon mo niyan, baga, may problema kita, kay bahan ta, ang gusto ta, igwa kita ning, sabi nga ni, support system. Actually, maganda po ang support system kasi ini po, pag may mga amigo ka, amiga ka, at doon mahiling talaga kung ang taong yan, amigo mo o amiga mo yan, pag panahon na ikaw ay talagang, sabi nga, may problema, may pinagdadaanan, may mga taong sumusuporta sa imo. And by the way, ako po ay nagmimisa kasi ngunyan halos gabi-gabi diyan sa samuyang kapamilya man, kadugo o kapaniwala o kasama sa industriya ng radyo diyan sa St. Peter, dahil sa ang satuyang tugang, si DJ Toyang sa OKFM ay nagpaalam na noong Sunday na maalam na siya at hindi na po ninyo maririnig ang kanyang tinig sa radyo, pero siyempre yung memories yaong permi yan, lalong-lalo na sa love lines at mga tugang. Kaya nga ngunyan, bilang support kami sa pamilya, lalo kay DJ Sugar Ray, kay Sugar, DJ Sugar, yan sa kapamisa ding Lasan, pagkatapos Martinez, ay kami nagsusuporta sa Inda, kasi difícil naman, may pinagdaraanan. Yan importante mga tugang yan, support, Kaya we have to provide practical or emotional support. Maganda yan mga tugang. At ito po, nahiling ko sa mga tao nagduduman nga na talagang nakikiramay. Ang pakikiramay mga tugang, saro po yung pagpapahiling ng pagsuporta sa taong na may pinagdaraanan tulad ng kamatayan o may problema para naiibsan ang kalungkutan. Sabi nga ni Sugar, kahit pagkatapos na magmisa ako kaso sarong albanggi, sabi niya, dahil sa presensya ka mga nagdidigdi, dahil nindo kami pinababayaan sa panahon ngunyan, ay medyo naiibsan ang aking kalungkutan. Yan mga tugang, alam mo, hindi man tayo makapagsuporta ng pera, hindi man tayo at least meron tinatawag tayong physical support, emotional support, or tinatawag natin ang moral support, spiritual support. Yan po, importante yan sa panahon ngunyan.
Kasi, kaya maimportante yan eh. Kasi si DJ Tuyang ng Buhay pa Mga Tugang, kadakol man natabangan, lalo sa love lines niya, sa mga payo niya, at the same time mga tugang, yun na nga ni, kaya sabi ko kay VP Henry, Vice President Henry, at by the way, talagang hanga din ako sa samuyang nanay, si Brenda Locsin Bayona, ayan, si Brenda, Locsin, ang niya, siya ang talagang nanay ng OKFM, DCGB, okay, PBN, kasi siya po talaga mahiling mo yaon na sa iyang suporta. Financially, emotionally, physically, yaon talaga siya. Kaya baw po ako sa suporta ng aming nanay-nanayan diyan. Because siya talaga naman ang anak ng founder, si Ate Brenda, na talagang dakulaon ang masasabi tang suporta sa iyang mga aki. Kami para mga aki niya na lalo unya na yaon permi diyan sa kaya lalo sa panong iningon niya na si DJ Tuyang ay at least binibigyan tayong pagkakataon kasi sa Domingo po ang sa iyang ang lubong, at least kundi pa kayo pag nakaduman sa St. Peter diyan sa Bugtong 102 duman sa gilid yaon po ang labi niya nakaburol duman. Yan pagsuporta pwede tayo mag-offer ng prayer, okay? Pero mas maganda talaga yung physical support din. Pupunta ka lang doon at parang at least hindi mo na marinig si Tuyang ngunyan, pero at least makikita mo siya sa huling sandali bago siya talagang hindi mo na makikita. Pero siguro maririnig pa rin natin kasi kahit na nga siya ay maalam na, siya po ay maririnig mo pa rin sa radyo. Yung kanyang tinig, hindi na yung live pero at least sa mga niya. Kaya suporta mga tugang iyan. Importante yan eh. Yun, sabi nga, iba-iba ang suporta na pwede nating ibigay. Pwede tayo magbigay ng direct support, ang tinatawag natin direct support, yung one-on-one conversation, so isa po yun. So social media, di ba? Mga like na yan, direct support yan or support group, support system. Kaya nga kami man na bilang kapamilya ay nagsusuporta sa kanilang sa pamilya, At of course, masabi natin financial support, social support. Pero ngunyan mga tugang, ang maganda dito, yung spiritual support. Yung tinatautan ng konsolasyon, saka in direction from practices or religious spiritual organizations, malaki po ito, malaking tabang ini. Kasi talagang ang support kasi, sabi nga, can help improve overall health. Kasi kung may mga tao kang matatakbuhan, na tao bagang na malalapitan, it can also reduce stress and anxiety. Sa mga estudyante nga, yung support yan eh. Can help students cope with stressful situations. Ako po ay, by the way, hindi po sa recorded kasi may meeting kami 1:00 hanggang 2:00, kaya nag-record na po ako. Tuloy sa estudyante, pag dinadaanan ko, at least a matter of encouragement, support na po yun. Sabi ko, carry on, kaya mo yan. Anong year mo na? First year engineering, first year nursing, or first year pharmacy. Kaya mo yan. Yes, you can make it. Okay, pero sabi ko, you can make it. Dasal ka lang. Dasal ka lang. Kasi there are many things can be done through prayer. Because when you believe, miracles happen. Yan po mga tugang yan. So let's support. Kasi ang isang benepisyo nga ng support mga tugang, talagang it can help people live longer, have stronger immune systems. Kaya tingnan mo, kahit sa immune system nung panahon ng COVID di ba? Halos may mga namamatay kasi nagsusulo-sulo na lang doon Wala siyang emotional support, wala siyang physical support. Kasi nga inihiwalay, kina-quarantine. Siyempre, nag-iingat din tayo.
Pero alam mo mga tugang, namatay sa lungkot, ano? Namatay na nag-iisa. Kaya minsan, yan talaga ang nangyayari sa buhay natin. Namatay na nag-iisa, wala man lang suporta. Kaya may mga kapatid tayo na maalam, at least nasa piling ng kanilang pamilya, may suporta pa rin yun. Na hindi siya pinabayaan. Kaya maganda mga tugang iyan na tayo ay magkaigwaning support system. Anyway, ngunyan mga tugang sa tuwing aning pinag-uurulayan ng support system dahil si Kristo baga sugma, so sa tuwing ebanghelyo si Kristo baga nagduman sa iyang bayan sa Nazaret. Pagkatapos ang nangyari, he was rejected. And ito sa ebanghelyo naman ngunyan, isinugo niya ang kanyang mga apostoles na 2 by 2. Bakit 2 by 2? Importante kasi magsuportahan tayo. Mamaya sa pagbabalik aking babasahin ang banal na ebanghelyo at doon tayo kumukuha ng inspirasyon sapagkat ang marahay na hapon ang talagang content nito. Ito, ano ba ang mensahe ng kagurangnan sa aldaw na ini? Kaya sinasabi na ang tataraman ng kagurangnan o ang marahay na bareta, dapat i-apply natin yan sa satuyang buhay. Ang relasyon ng salita ng Diyos sa buhay natin. So, yun message. Hindi lang po message, but how can we apply the Word of God in our life? Babalik mo rin si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo ni nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay.
Para sa bagong taon, kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon. And by the way, ini po tape as live. Nag-record na po si Father Butch kasi alauna hanggang alas 3. Ako po ay mayroong meeting. May meeting po kami sa post-audit digdi sa University of Santo Tomas Legazpi bilang director ng campus ministry. Magmi-meeting po kami. At yun po kaya nga in-anticipate ko na po kasi hindi ako pwede habang nagmi-meeting at the same time nagra-radyo. Okay? So you cannot do that. Kaya ito po. But anyway, thank you very much din po sa support system na ginagawa ninyo kasi every time na nakikinig kayo, every time na, Father, nakikinig pa ako sa iyo tulad nung nagmisa ako dyan, Kitoya nga, merong babae nagsabi sa, Father, every afternoon nakikinig ako sa iyo. Thank you very much po. Yan ang sa pagdadahog tabi nindo aral daw o hapon-hapon, that is one support. Thank you very much sa suporta nindo kasi although kahit hindi kayo nakakapag-text sa kuya o hindi kayo nakakapag-message, but the important thing, at least you are there. Yan sinasabi, nandyan ka kayo. Yan. Sabi ko nga kay DJ Sugar, sabi ko sa agom ni DJ Tuyang, sabi ko, Mark, anto na yung pangalan Mark, or si Sugar, sabi ko, Sugar, alam mo, nandito lang kami. Maganda yun, tapik lang sa balikat. Sabi mo, yan, nandito lang kami. You can cry, you can just call us and we will pray for you. Susuportahan ka namin, in our way that we can. Sapagkat, magagawa namin, gawin namin, lalo na ito spiritual support, moral support, even financial support, maganda po ito. Okay? So, atin ang babasahin mga tugang, ang mabuting balita kung bakit sinasabi natin itong suporta. Kasi, ito ang ginawa ni Kristo. Sinugo ni Jesus dala-dalawa. Bakit dala-dalawa ang mga alagad? Pwede nag-iisa sana parang madaling makover, pero dala-dalawa because we need support to each other. Kasi halimbawa, kahit nung pana kami ni Father Joseph na assign sa mission, dalawa kami. Importante magtabangan, suportahan, okay? So, suportahan kita. Yan, importante. Siyempre, maasahan ka rin. Kasi minsan, dalawa kayo. Kayo na nga yung dalawa. Pagkatas, nag-aaway pa kayo. O, halimbawa, hindi pa kayo magkaintindihan. Hindi support yan. Hindi maganda yan. Kaya mas maganda. Kaya nga, dalawa, parang sa ganon, magtulungan kayo. Okay, basahin ko po ang Ebanghelyo sa araw na ito ng Huwebes sa ika-4 na linggo sa karaniwang panahon.
Ito po ang Ebanghelyo mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 6, talata 7 hanggang 13, number 113. Okay, 13, yun. Tinawag niya ang 12 at sinimulang isugo sila ng dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihan sa mga maruming espiritu. Ibig sabihin, binigyan sila ng kapangyarihan magpalaya sa masamang espiritu. At sinabihan niya silang huwag magdala ng anuman para sa paglalakbay, kundi tungkod lamang. Yan importante, necessary. Only what is necessary. Sabi nga, there's a difference between wants and needs. Only what you need, not what you want. Okay? Sabagat excess baggage yun, nakakapagpabigat pa sa buhay yan. Okay. Walang pagkain, walang pitaka o pera, sinturon, nakasandalyas at may isang damit lamang. O, tingnan mo very minimalist. Pero alam mo, ang importante, bakit wala kayong dapat dala? Ang dala mo lang ay ang tiwala mo sa Diyos. Yan ang ibig sabihin dito. Ang dala-dala mo, tiwala sa Diyos at tiwala sa isa't isa. Kasi dalawa kayo. Ang dami mong dala, anong pinagkakatiwalaan mo yung mga bagay-bagay, hindi na yung nagbigay ng buhay o nagsugo sa iyo. Kundi dito talaga, umasa tayo, na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya nga, madalas na sinasabi ko ito God will provide, God will provide. Totoo po yun. If I can give you a personal testimony, minsan nahahadit ka baga, may babayaran ka, may ganito. Tapos, alam mo, there and then, may taong sinugo ang Diyos sa iyo. Yun, maganda, susugo sa iyo ng Diyos. Okay, ito po, Padre, may donasyon ka dito. Okay, may ano para sa iyo. Tama-tama. Nagtaka nga ako one time kasi, alam mo, may babayaran talaga ako noon malaki sa utang kasi nagkakautang din tayo. Pagkatapos sa credit card yun, ibig sabihin. Tapos mamaya, nag-blessing ako. Tapos, nagtaka ko, sobra-sobra binigay niya sa akin. Tapos sabi ko, alam mo, thank you very much po sa bigay mo sa akin. Alam mo, dahil sa bigay mo, mababayaran ko po yung talagang hulog ka ng Diyos, hulog ka ng langit talaga. Yan man mga talaga makikita natin yan. God will provide. God will provide. Hindi ka pababayaan. Kaya nga, ito maganda. Support naman ito masasabi natin. Nandiyan lagi ang suporta ng Diyos. At ang suporta ng Diyos ay talagang hindi short change, sobra-sobra pa, talaga. Kaya dito, magtiwala ka lang. Kasabi dito huwag ka magdala ng mga bagay-bagay, yung kailangan mo lang ang dalhin mo. Natural, sandalyas at may isang damit lang, tama na yon. Kasi God will provide and people will provide also. Patuloy natin may kasama kasing explanation yung binasa natin. Okay? Susuportahan tayo ng Diyos, at magsusuportahan tayo, magtutulungan tayo. At ito po, rely on God providence rather than we have to rely on our mga bagay-bagay sa buhay, At sinabi ni Jesus sa kanila, pagtuloy ninyo sa isang bahay, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo mula roon. Yan, yung dapat sinasabi nga na hospitable sila. Kung may lugar na hindi tinanggap o tatanggap at makinig sa inyo, umalis kayo roon. Ipagpag at ang alikabok sa inyong mga paa bilang sakdal sa kanila. O tingnan mo, ganun po ang gawin natin. Sabi nga, huwag dong ilimit ang inyong sarili sa isang lugar. Kung for example, hindi pa ready yung isang lugar na tanggapin ang salita ng Diyos, umalis muna kayo. Ipagdasal pa ninyo, kulang pa siguro yung dasal. Pagkatas balikan na lang ninyo. Huwag niyong ipagsiksikan. Totoo nga, dapat ikalat ang salita ng Diyos, pero huwag naman natin dalinan sa pilitan. Hindi pwede ipilit natin ang salita ng Diyos sa taong hindi pa handa na tanggapin ang salita ng Diyos. Kaya maganda po ito At pagtuloy ninyo sa isang bahay, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo mula roon. So, hindi palipat-lipat. Ibig sabihin, huwag ninyong
Okay, palipat-lipat. At tinuturuan din yung mga taong tatanggap ng salita ng Diyos na maging hospitable. Ano? Yan na. At ito po at pag hindi kayo tinanggap, ito ipagpag ang alikabok sa inyong mga paa bilang sakdal sa kanila. So yun po ang mahalaga doon. May ipapakita naman ninyo na, well, you can express your feelings not of hatred but of rejection. Ano? At pag alis nila, ipangalal nila ang pagbabalik loob. Ito po ang talagang mensahe. Ito ang sinasabi nga natin na if you want to be not popular but unpopular decision, ito po yun. Ito yung mga unpopular message, repentance. Ano? Ipangaral nila ang pagbabalik loob. Kaya nga baga, pagbabago, yan ay mahirap yun. Ano, it's unpopular. Saka ito po kaya nga sabi ang Christianity is anti-cultural. Kasi hindi tayo naapektuhan ng consumerism. At pag alis nila, ipangaral nila ang pagbabalik loob. Kaya ito po mahalaga nito, repentance. Ano? Alala ko yung word, repent. Father, repent kami. Father, kami, sabi, repent. Not repent. Sabi na, repent. Kaya ang ginawa ko, nagpapintura ako, Father, kasi repent. Joke lang. Joke lang naman. Repent. Kaya sabi ka ito, repent. Hindi po repaint, hindi magpapintura kundi repent. Yan. Repent, mga tugang. Ibig sabihin, magsisi na kayo sa iyong mga kasalaan. Yan ang gusto ng mensahe. Maraming demonyo ang kanilang pinalayas at marami ring may sakit ang pinagaling nila sa pagpapahid ng langis. So, mga tugang, God will not only provide you, but also equipped you. Yan. He will equip you talagang at hindi lang tatabangan ka, kundi sabi mga tugang, He will equip you. Kukumpletuhin ka, so mga pangangaipo mo, itatao sa imo ng Diyos yan. Anyway, babalik yun si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdong. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hey, balik po kita ginalay sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at sa tuwing aning
pinag-uuralayan inihong support system. Ano? Maganda mga tugang ini na nagtatarabangan kita. Ano, miski nga sa pagpapayag ng salita ng Diyos, wag mo sasabihin, ay, gawa ni Father iyan, bahala na siya magpayag ng tungkol salita ng Diyos. Ano, alam mo, miski hindi kamo padi, ano, bako kamong madre, o bako kamong mga taong kumbento, ano, mayroon po kayong maitutulong sa simbahan. Ano po yun? Unang-una, pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Paano magsasabuhay ng salita ng Diyos? Halimbawa, kung ikaw ay teacher, isabuhay mo ang salita ng Diyos sa pamagitan ng pagtuturo mong mabuti. Bilang isang housewife, ganun po yun. Ibig sabihin talagang yung salita ng Diyos na gawin natin na yung salita ng Diyos ay hindi naman kailangan i-memorize pa yan. Ano? Kinakailangan isabuhay po yan. Ano ba talaga ang mensahe ng Diyos? Walang iba naman kundi ang pagmamahal. Ano? Malapit na naman po ang Valentine. Ano? Araw ng mga puso. Nagpapagirumdum sa tuya. Not romantic love, but the true love. Ano? The true love of God to us. Ano? By dying on the cross for us. Yan po ang mga tugang. Mahalaga po ito. Ano? Mahalaga natin na tayo ay magtabang sa isa't isa. Ano? Kaya yung support system natin, gibuon tata. Ang ginibo baga ni Jesus, sabi niya, tinawag niya ang kanyang mga alagad at sinugong dala-dalawa. Yung support system po yun. Ano? At sa pagtabang-tabang mahalaga po na di kita dapat magpabaya. Di ta pabayaan ang lambang saro. Sabi nga ni, kung ano ang magagawa natin, gawin na natin. Ano? At yun naman, sabi nga, God will, sabi ko nga ni Kasubago, God will equip you. Ano? Itatao sa imo ning Diyos ang sa imong pangangaipo. Ano? For example, as a preacher, God will give you the gift of preaching. Kaya nga, hayaan mo, gagamitin ang dila mo, gagamitin ang boses mo ng Diyos. Yan po. Actually, ganoon lang naman yun eh. Ang tanong ko nga handa ka bang magpagamit sa Diyos? Kung tayo nagpapagamit sa tao, nagpapagamit minsan tayo sa demonyo, nagpapagamit tayo kung kani-kanino, pati din natin hayaan na gamitin din tayo ng Diyos. Yun. Gamitin tayo ng Diyos. Paano, Father, ka gagamitin ng Diyos? Yun nga. Mamuhay ka ng matuwid. Mamuhay ka ng marhay. Ginagamit ka ng Diyos. Kasi pag halimbawa, nagigibo ka ng maraot, sa kanino ka nagpapagamit? Sa demonyo. Kasi ang kasamaan, ang siyang lumalaganap. So, sino ang lumalaganap? Hindi ang kabutihan, kundi ang kasamaan. At ang kasamaan, sino ang nag-udyok sa atin yan? Ay ang demonyo. Kaya huwag tayong papagamit. Kaya sabi ko dito, maganda ito suportahan natin. Suportahan natin ang simbahan. Alam mo, maganda ito maraming paraan na makapagsuporta tayo sa simbahan. Kunyari, actually kasi pag sabi nila, pag-suporta ng simbahan, pera-pera lang. Hindi po pera lahat. Halimbawa, wala kang pera, mayroon ka namang talino. You can support, sabi nga, you can give time, you can give your talent, and you can give your treasure. Mahalaga po ito Tandaan po natin, may maibibigay tayo. Walang taong walang maibibigay. May maibibigay tayo. Ang maibibigay natin ay ang ating ang talino, ang ating kakayahan, ang ating skills, ang ating panahon, makapagbibigay tayo. At ito po ang masabi natin, support sa simbahan. Hindi naman lahat financial support. Halimbawa, yung paglinis na lang. O kaya pag nagsisimba tayo sa simbahan, huwag naman na tayo magdala ng basura. Mayroon kang mga basura, pagkatapos iiwanan mo sa simbahan. Suportahan natin kasi una-una, ang karamihan ng simbahan, wala naman tayong binabayaran na janitor, di ba? Lahat voluntary yan Kaya support yan sa paglinis ng simbahan. O halimbawa,
pwede ka mag-support na sumali ka sa isang organisasyon, MBG, Mother Butlers Guild. Thank you very much pala sa mga nakikinig na member ng Mother Butlers Guild. Ang apod ko nga sa inyo mga tugang, most beautiful girls. Mga ano yan, palagi. Sila po kasi nagpapaganda ng simbahan. Sila ang naglilinis, sila ang nagde-decorate, sila po ang naglalaba ng mga gamit doon sa simbahan, mga linen, minsan yung mga sila po ang talaga maganda po 'yan ng mga pangangaipo po sa simbahan. ZGB Flash Report! Para mientras ta po munang putulon ang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi para kwaon po ang linya ni Kuya Jim na salita hali dyan sa Tercer Distrito, Can Albay. Kuya Jim, maray na pagkahapon. Yes, Jel, maray na hapon sa mga paraan tabay. Nasa proseso kita ngunyanin na pag-validate ka na informasyon na kanto sa satuya sa mga oras na ni. Na aligado iguanin na naglayog na helicopter dahil masabutan ko na pasain and ngunyan na zero visibility kaya sa lugar na ini grabe makusugan uran ka sa bago pa and locate na lokasyon digdi southern part kan ginubatan boundary kan Kamalig initial sabi part kan Malipo pero through sa cellphone iguanin mga communication man na pinag kukontak so mga posibleng kontak kan mga otoridad sabi negative man and hiling ang sitwasyon kun sa in party digdi southern part kan ginubatan or boundary kan Kamalig kung sa Indian nasabing helicopter na sighted kaso bago actualmente so pagiribata nagkakondusir naman in follow up sa TOG 5 kung an informasyon kung igwaman ang gadnin na nag-contact sa indang helicopter o igwanin pinalayog na helicopter and yaon sa area kan ginubata na pigahanap kan mga otoridad. Actually, may hintay yaon ako ngunyan digdi sa police headquarter and ihapot ko man ini may nakantos naman ang gadnin informasyon digdi na ligado may pigahanap na helicopter. Subject for verification man yan kan DCG just mo niya na pagkahapon tabi Angel. And siguro sa pagiribat na dyan sa TOG 5 once na na-confirm baka makapag-ibang kita ni na esperso na makaproceed man sa area once na confirmed dyan sa TOG 5. Yan ang tabi dyan. Kuya, may may hapot lang po ako. Kaso ba gusto na ko among info po. Sa inda po, kung igwa, sa inhali po. So, sa inhali iso helicopter po, kuya. Yan anday data isi. Kung dyan sa TOG 5 an source of information na pwedeng makapag-confirmar. Kung igwa man ang gadni naghali, o igwanin paabot na helicopter. Apo. And anong oras, kuya? So Ngunyan pa na kwanta yaon actually ako digdi sa yaon ako digdi sa munisipyo. Okay po, kuya. So habang raw information yaon naman nag-follow up siguro si Joshua yan sa TOG 5. Out naman ako Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB Flash Report! Thank you so much, Kuya Jimmy. And as of now, nasa pagproseso naman ang DCGB para sa i-validate po ang siling na informasyon hali po dyan sa TOG 5. Ipagpadagos na po ang programang Marahay na Hapon ni Father Butch Bombase. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas, tama, kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay.
Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Ini po sa rong tape as live na si Father Butch po ay may meeting alauna hanggang alas 3 digdi sa UST yung post-audit. At pinag-usapan nga natin ngayon, araw na ito, ang pagsusuporta, ang pagtarabangan. Maganyan kung pagtarabagan kundi pagtarabangan. Magtabang kita. Suportahan natin na ipalaganap ang mabuting balita. Sabi ko nga, hindi ka man pare, hindi ka man madre, may magagawa ka pa rin sa pagpapahayag ng mabuting balita ng Diyos. Kaya siguro maganda po ito. You don't have to interpret. Siguro maganda lang po. Turuan natin magdasal. Okay na po yun turuan natin na tungkol sa istorya ng Bible. Maganda na, okay na po yun. Hindi naman kinakailangan magpakadalubhasa ka bago ka magturo, bago ka makatulong sa simbahan. Ang problema kasi sa atin ngayon, dapat eksperto kang ganito. Alam mo, why don't we make it simple? Why complicate it? Ba't pinahirapan pa natin? Kaya nga dahil sa pahirap ng pahirap, wala na talaga nagtuturo tungkol sa katekism.
Kasi kailangan to be professional. Professional, wow. Kaya nawawala na. Ang importante sa akin, hindi professional, kundi talaga may devotional ka. Kahit may profession ka, wala kang devotion, wala rin mangyayari yan. Hugakong ka pa. Pero pag may devotion ka, ibig sabihin, CGB on assignment. Nasa linya po giraray si Kuya Jim na salita para sa iyang mga follow-up. Kuya Jim, maray na hapon po giraray. Jel, gari naggararani sa posibleng positive na informasyon. Dahil anta igwa na kita nin nahiling na pwersa kan mga otoridad na mahanap katong aligado helicopter na dahil masabutan ko na nag-emergency landing o kung ano yung ani yan informasyon sabi sa ali dyan sa Air Force, ali sa TUG-5 kaya nga ni naggigibo kita validate pag-validate kan informasyon pero sa nahiling niya tong sitwasyon sa ngunya na nagpiprepararaan na mga kapulisan and igwa na ki mahanap ka ito kung saan talaga area kan Malipo o sa area kan Kamalig. Magkataning man sa nabagaining banwa mga barangay kani kung saan dyan na lugar tabataman la mga location dyan dahil man ki signal and cellphone kung igwaman mahanap ka halangkaw na porsyon kan mga kabubuldan kayan yaon dyan sa southern part kan Kamalig and Inubatan. So dahil pakita ki Tiho, ko pidaso ini na pinagbibilog niya itong informasyon sa mga oras na ini. Nagbabase lang kita, Jel, digdi sa nahiling niya itong preparasyon o movement kan mga otoridad. Mamalisyan mo man kung igwanin kakaibang hero-hero sa kalibot. Aside kuya sa mga personalized kang Ginubatan Municipal Police Station, wala man ki augmentation force hali sa ibang mga ipatura? Igwa na akong nahiling. Igwa na akong nahiling. Apo. Dahil sabot kung ano ang lunad ka itong helicopter. And pera ang lunad ka to kuya? Ang pera ang lunad sa init pa duman. Yan ang mga questions na dahil pa masisimbag sa mga oras na ini. Apo kuya. And magin sa mga oras na ini, basta ang sabi, emergency landing. Kung saan luminanding, iwan ang hanapon. Oho. Tapos, kaya mahanap na natural kaipuhan duman ki seguridad sa palibot ka to. Tapos syempre kuya kung nag-emergency landing ito, ano posibleng rason kang emergency landing? Nasaro sa anggulo, mauranon digdi kasi bago hanggang sa ngunyan medyo maluya na pero marigdo mo na ang kalangitan. And kumusta kuya sa mga sakay ka ito kung kumpara ang sakay? Dahil tayan makwanta. Base na yan dyan, mabase kita kan dyan sa mga sa origin, natural aram yan kan TUG-5 o kaya kan Air Force. Kung ano pasain, may naghali o may paabot na helicopter. Apo. Baysa na kuya, tapasiring naman po duman si Joshua James Bino. Kung ay ali dyan si Joshua, siguro kay puan ko digdi sumubil man siguro inabala na kung paano ang sistema ka ni. Sige po kuya. Kangani na makapag kuwan kita tugay kay kan istorya ngini na nakalap niya to ngunyang preskong informasyon digdi sa secretary of responsibility. So yan ang una. Sa to yung informasyon Jimmy na salita DCGB nyo. CGB on assignment. Thank you so much Kuya Jim para sa iyong mga dugang na informasyon. Nasa linya Kuya Nem si VP Henry Maceda o si Joshua. Joshua, maray na pagkahapon. Yes, maray na hapon tabi Miss Angel. Hapon sa mga parantabay dahil lang muna pagpuklatan kan mga nagadangog mo niya na pagkahapon. Dahil lang na sa pagdalaga naman ang mobile unit. Pasiring kita duman sa ipatura kan Tactical Operations Group o TUG-5 para konfirmaron ang nasabi ng insidente. Nainot nang ipinalawas ni Chief Jimmy dyan sa parte kan 3rd District kan probinsya kan Albay. May initial kaya kitang nakaroon ko from TUG-5 so ito yung mga legit sources.
alagad sigun saya nasa day niya makonfirmar pa. Kailan ta nasa Bayo siyang probinsya, may official assignment sa iya. Kung kaya paisi lang sa mga nagadangog niyan, nasa pag-penetrate na pasiring na mobile unit sa TOG 5 para sa iba pa niya itong mga detalyes. May kinaraman dyan sa chopper na nailot ng naipalawas na informasyon initial ni Chief Jimmy. Tabi mo na, Miss Angel, mga nagadangog, di mo na mag-puknat. Kaibahan ko si Boy, Joshua, DCGB. DCGB on assignment. Thank you so much, Joshua. Duman sa mga paradangog ta, so kakabukas lang ka radyo. Enot na pong ipinaluwas ang informasyon, initial na informasyon ni Kuya Jimmy na salita. Diyan sa may parte ka na ginubatan albay, aligado, may nag-emergency landing na helicopter. Kuya Jimmy, maray na pagkaray na pagkahapon. Jel, buminagsak na naman makusugo na oran sa mga oras na ini. Ngunyan, baka sa paaginin kooperasyon kan mga kunya igwa dyanin na sighted na helicopter sa kabubulda na parte, southern part kan Kamalig or Ginubatan. Maski dyan na lang sa o kaya digdi sa Kuya. Apo. 09364532 ulitin ko 0936453291. Okay, again Kuya, again. 0936453291. Oo. May mga BP sa number ni BP. Apo. O kaya sa either rin na number. Tanganing masusugkon sa inyan location, exact location kan helicopter sa mga oras na ini. Oo, tabaad lamang Kuya, may paradangog kita dyan na baad lamang sa barangay Ninda. Kung maluya duman ang signal, may mga radyo baga Kuya na pwede itang apo digdi madangog itong supangapudan ta. May nakantabay sa radyo. Matabangan tanganing madali malocate kung saan ito. Apo. Sa mga oras na ini. Apo Kuya. Pero Pero makusugunan bagsakan na oran. Dito sa area ko. May nagka-call sandali lang. Kasi bagong ko dyan. Sige po Kuya. Mabalik na lang ako. Apo Kuya. DCGB on assignment. So yan po ba Tabi, may mga dyan, may mga paradangog kita sa may southern part po kan Ginubatan, boundary po kan Kamalig, bad may mga sightings po kamo dyan ni na helicopter na nagbagsak, pero kasubago sabi ni Kuya Jimmy na salita, nagpapreparar na itong mga kapulisan. Posible hahanapon na ni Kuya Nems ta kung syempre i-validate ang information ta kung nag-emergency landing, hihilingon kung kumusta ang sitwasyon. Kuya Jim, maray na pagkahapon giraray. Kita makapagtaram tabi dyan na buminagsak o emergency landing. Dahil basta may sitwasyon na pigahanap mo niya na helicopter. So, pinagapunan ko man si Mayo dyan sa Kamalig, opisina kan na alkalde. Wala pa sindaki informasyon. And ingo man si local chief executive na makakoordinar sa MDRR o kaya sa police tanganing mapagturuang-tuwangan kung saan man ang gada eksaktong location itong helicopter. And siguro yan anibang informasyon sa follow-up ni Joshua. Out naman ako. Apo. Jimmy na salita. DCGB on assignment. Padagos po ang pag-inguwakan di sa GB na mabilog, makonfirmar, ma-validate ang nasabing informasyon. Kaya sa mga paradangog ta, mag-antabay lang po kamo sa mga masunod na programa digdi po sa DCGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna